on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Chit Chat with Double V with host Vivian Velez is a program that breaks down important national concerns, events, and stories, featuring newsmaker interviews and compelling features to add context, clarity, and answer the questions on your mind. Every Sunday from 5 p.m. to 6:30 p.m. on Teleradio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, Easy Box, and all DTT boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Seen on Facebook /DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Okay, I think we're live. I always get caught, whenever when we have to start. Hi, Arlene. Okay, well, good Sunday afternoon, everyone. You are watching and listening again to Chit Chat with Double V at DZRJ 810 AM, the voice of the Philippines. Ayan. Excited kasi ako, Arlene. You say, mag-bumati ka na muna. Magandang hapon po sa inyong lahat. Happy Sunday to everyone. Special greetings sa mama ko at saka sa lola ko. Yan, nanonood siya. Yes, hi! And also ako rin, yung mga kasama ko. Hi, Sam! Si Sam Mundas ng USAD Pilipinas. Yan, parati sila nanonood. So anyway, exciting because we have a very energetic guest and ang gwapo, ang pogi ng guest natin today. Ito ang gwaping ng DNR, should I say. Ito suppose si Yusek, pakilala na natin si Yusek Benny Antiporta. Hi, sir. Yeah, good afternoon, beautiful Vivian Velez na walang kakupas-kupas. And of course, Arlene, isa rin maganda. Well, I'm really shocked with this station. Mukhang bawal ata ang pangit dito, kaya nandito kayong dalawa. Yan, para bolero rin ang ating guest. Well, thank you, Yusek. Alam po namin, it's a Sunday afternoon and I'm sure, it's a family day. And no, I'm in the office now. Oh, you are? Yun nga di ba? Last office po ako. Yan ang serbisyo, di ba? Na matatawag natin on a Sunday and they're still working. Yan ang sinasabi natin kasi, I see Yusek all the time at talagang isa siya sa mga napaka-energetic, among all the public servants that we have, no? Yusek, eto meron tayong gustong itanong kagad, puntuhin na natin kagad yung Dolomite Beach. Kasi yun ang medyo, I think you're the one na medyo managing this at this point, no? At ang gusto ko lang because everybody knows about medyo nagkaroon pa nga ng controversy, no? But then because of the Dolomite that meron sila kinu-question, but we know for a fact, as you can explain it more, is yan naman ang ginagamit worldwide, no? Pero I was surprised when you really named it Dolomite Beach, So why is this, Yusek? Well, first of all, let us explain to the people that there's nothing wrong with the name Dolomite, no? Because we've been exporting Dolomite stones, no? If I'm not wrong, yung binibilhan po natin, which is in Cebu, it has been operating for 3 decades already. It's just that nakalimutan po ata ng governor nila na gano'n na pala katagal yung kanilang operation. Kaya po nagulat siya nung bigla na lang sinasabing nasira natin yung kanilang forest because of the Dolomite quarrying, no? But again, with that, na-trash out naman po yung lahat ng issues na ipaliwanag naman sa kanya. And yet, nalaman niya na tayo pala ang nag-e-export ng Dolomite stones sa ibang bansa, no? Just like in Sentosa, in Singapore. Well, it is not only the Asian countries that are using Dolomite, no? Even the French Riviera
which is yung Larvoto. Yes. Yung Larvoto in Monaco, they're also using dolomite, no? Yung kanilang artificial beach. So, hindi ho bago to sa pandinig ng mga tao. And yet, some of our critics took advantage of the ignorance of some of our fellow men, no? But again, ang inyo pong lingkod, sasabihin nyo, napakamaldito naman ito sumagot. Medyo naging emotionally attached ako doon sa issue because in the first place, wala po tayong bagahin dala. All we want is to, give, shall I say, a future to the people, no? Yung pag-asa. Kasi, would you imagine, yung dekadang puno ng basura na lugar, all of the sudden, naging white beach, no? Na parang nailipat mo yung buong Boracay dito sa atin sa Manila Bay. And yet, nakita niyo naman nung nalinis po namin ng Boracay, it took the people around the world 3 years talking about it, no? And our critics cannot stand it na pag-usapan uli ang Manila Bay. Dahil inodoro na naman po ang patungo nila kung sakali pong pag-uusapan na naman yung Manila Bay. That's why they're trying to say na there's something wrong with the Dolomite. If your eyes malagyan ng dolomite ng powder, mamumula mata mo. Kahit namang anong alikabok, di ba, mamumula naman mata natin. Kapag nahinga mo raw yan, napunta sa respiratory system mo, magkakaroon ng asthma. Kahit naman anong alikabok, di ba, ganun din mangyayari sa'yo. Well, these are logic, no? These are common sense na, well, of course, ginawang narrative ng ating mga critic. But again, it is only history who will judge us, no? It is only the future who will judge us. Wherein ngayon, nakita nyo, wala silang maibato sa atin na batikos. Isa lang ang masasabi nila, social distancing naman. yung po nangyari. So, with the social distancing, as of yesterday, I just talked to Jonas Del Rosario, the spokesperson of the PGH, no, they're expecting a surge in number of COVID patients because of that incident in Dolomite Beach, no? But sad to say, bumaksak yung numero, no? Sabi nila, brother, I don't think nadagdagan yung kasi why is it like that? Because we really implemented the health protocol, which is wearing mask, no? Pero pag titignan mo kasi sa drone talaga, akala mo dikit-dikit yung tao. Pero hindi po talaga ganun kadikit-dikit dahil napakalaki po talaga ng lugar. Yeah. And it is an open air, of course. Correct. Well, as they're saying, when it was so amazing, di ba, Arlene? Because on the very first time that question, no, ng ating mga critics, as we can say, is because I cannot even say na talagang serious critics, because they can just throw in any criticism, no? Pero alam naman nila, I mean, even in Google, you can Google them and say what is the components of dolomite and how hazardous if it is, na hindi naman, so talagang it was just parang a wimp of criticism, no, para sa atin. And as you were saying, history will judge us, pero nakita naman natin talagang everyone is enjoying it. Talagang meron pa silang nasasabi noon na that funds dapat sana napunta na lang sa sa pandemic and all of those. But then even then we need this, no? Sabi nga nila nung nakikita mo visually, ang ganda-ganda talaga, no? And for the first time talagang malinis. Alam mo, Yusek, nung dumadaan ako dyan at saka dun sa yacht club, kahit dun sa yacht club, talagang iba na yung amoy, Right. no? Yes. Ibang-iba. Actually, ma'am, we got these 3 targets, but sounds funny, but it is true. First, to see is to believe. Our main objective is to see to it that no floating debris na makikita na ng tao. Okay. Second, to smell is to believe. No? Yung amoy talaga makikita mo, hindi na yung amoy kanal dati.
No, yung Yes. masangsang. Dati you cannot stay sa gaya na lang sa yacht club, you cannot stay there for about 30 minutes. Right. You'll go inside the aircon room para lang hindi mo maamoy, di ba, ma'am? Correct, But correct. as of now, talaga masisimoy mo yung sariwang hangin, no? Correct. And third, which is the very hard, the hardest of them all, is to test, is to believe, no? We need to reach the 100 most probable number per 100 milliliter. As of now, thousands po tayo. But when we started, yung tabi po kasi noong ng tabi ng yacht club, ito po yung San Antonio de Abad, Estero San Antonio de Abad. Nung nag-start po kami dyan, 1.3 billion ang coliform level niya. Billion? You said billion? Yes. As of now po, thousands na lang po siya. No, if I'm not wrong, nung huli po, bumaba siya as low as 4,000 umabot siya. But now, nagte-20, 30,000 siya. Tapos, erratic lang po. Pero, abot kamay na. Kasi from billions na ibabaho natin sa thousands in 2 years time. Na po, nangyari po yan. So, we're expecting that we can come up with the SB quality number before this term ends. Para ho maging swimmable yung area na yan. Wow. Can you imagine swimmable? No, that's why I get into that, yung kanyang issue, because hindi lang siya visually na maganda. Because I think, yun nga, as you were saying, Yusek, no, talagang ginawa nila ng paraan, environmentally speaking, na hindi toxic, no, yung around that area. Kasi sustainable ba ito, Yusek? Meaning, can we sustain this Yes, in we the long can. term? We can, no? Kasi would you imagine how much do you spend when you clean that area kapag umulan o bumagyo? No? We need to use a minimum of 20 to 50 trucks para lang matanggal yung mga basura. Now, hindi po umaabot ng 2 truck. No? Meron pa, pero hindi umaabot ng 2 truck. So, ang laki ng improvement. Correct. Ngayon, nung wala pa ho yung Dolomite, bago mo makuha yung basura, you need heavy equipments. No? Reggie, dinadredge mo pa siya. Yung tinatawag na backhoe. No? Backhoe. Kukunin mo pa. Ngayon ho, tao na lang po, kakamayin mo na lang dahil meron nagpo-protekta sa atin na Dolomite Beach. So kukunin mo lang yung basura, lalagay mo lang sa sako, itatabi mo. Second, wala nang nadidisgrasya. Noon po, pag bumagyo, pag humampas po yung alon, kasama yung mga kawayan, papalo sa kotse mo. Napadaan ka ng Ross Boulevard. Ngayon po, hindi na umaabot. Dahil yung Dolomite Beach is about... Buffer, parang buffer siya, no, Yusek? Yeah, it's about 80 meters. 50 yata or 80 meters, no? Yung haba niya, papunta ro sa dagat. So talagang... just like what you said, buffer siya. Siya na yung pinaka-shock absorber doon, no? Right. And yet, yung gastos noong araw na wala pa yung Dolomite Beach, pero yung nandoon na yung tinatawag na Manila Bay Rehab, halos pareho lang po. Pareho lang. Pero pag tinignan mo yung libro, makikita mo ang project puro dredging. Tapos ang tatanong mo, nasaan yung na-dredge mo? Hindi maituro. Alam niyo na yun. Hindi na mo tuturo, ma'am. Ha? So ngayon, halos ganun din po yung ginastos natin. Same price. Pero yun sa amin po is, meron ho kayo nakitang linaw. May nakita tayong asenso. So saan po tayo lalagay? Doon po sa wala tayo nakita o doon sa may nakita? Yung po yung paliwanag natin sa tao. Yes, I think hindi naman nila na-sustain yun, Yusek, you know, the criticism and all, because they see, I mean, it is what you see, di ba? So talaga nakikita naman siya. So they cannot deny it. And ang alam ko dito, Yusef, pakisabi lang, no? Kasi phase 1 pa lang ito, di ba? Yes, phase 1 pa lang po ito. This is a 500 meters long na yung shoreline, no? Yan yung beachfront niya. It's 500 meters. As of now, if I'm not wrong, nasa 180 pa lang ata tayo. So we still have 320 more to go. But ngayon, meron na siyang gray sand. Wala pa yung Dolomite yung topping niya. Dolomite topping na lang hinihintay.
So with that, matapos yung HDPE pipe, doon po sa mga hindi nakakaalam, may HDPE pipe po yan. Yung HDPE pipe, yung pipe po niya from Ross Boulevard, from the outfall area, diretso po yan sa gitna ng dagat. If I'm not wrong, about 500 meters. Nandun po yan sa gitna ng dagat. Yung tubig po, kapag galing po sa ating pong mga kanal sa kalye at umulan, dadaan po yan doon sa ating sewerage treatment facility. May treatment facility tayo. Yes, meron po yan. Pagkatapos po niyan, yung tubig, kapag malinis na, itatapon niya na sa dagat. At meron din po tayong storage dyan na pwede ho mag-contain ng about 200,000 liters para naman ho pandilig sa mga tubig natin dyan. And of course, kapag may sunog ho, pwede rin pagkuhanan ng tubig ng bumbero. Well, that's great. Di ba, Arlene, do you have any questions? Kasi talagang, yun nga yun kasi kung hindi pag-usapan ito at nakaklaro talaga, people will just see it na yung pinag-uusapan, Actually, ang daming kakabit nun So that's why yung sustainability ng project, talagang pinag-isipan. Do you have any question, Arlene? Yes, when the Dolomite Beach opened again a few days ago, so ang daming mga pictures ngayon, and ako mismo nag-post at nagtanong ako, akala ko ba mawawala na yan after ilang bagyo? Bakit hindi mawala? Dolomite. Kasi sinasabi nila di ba, Yusek? After isang bagyo, super typhoon, wala na yan. At ito sinasabi nila, meron daw machine sa ilalim. Ano po ba masasabi nyo dyan, Yusek? Yan ang kinakalat nila. Natatawa po ako doon sa sinabing yun ng ating butihing Senator Manny Pacquiao. Wala pong machine dyan. Ang machine lang po natin nasa itaas po, yung pong STP, yung pong sewerage treatment plant. Yung po yung naglilinis ng tubig natin. Yun lang po ang machine dyan. Yung sa ilalim po ng Dolomite Beach, ang nandyan lang po yung engineering intervention na tinatawag po na geotextile tsaka yung geobags. Yung geobags po, textile po yan na nakabalot po siya. Yung buhangin nasa gitna niya, tapos nakabalot siya doon sa harap ng beach para hindi po gumuho. Kasi pag sobrang dami ng tao, 'di ba nakikita nyo gumuguho yung siya, hindi ho kasi may nakakapit po sa ilalim niyan. Yan po yung mga geotubes at geotextile. Tsaka meron din po tayo mga foreign consultants na nagtuturo po sa atin diyan. Hindi lang po Pilipino yung gumagawa niyan, but may foreign consultants, pero wala ho tayong connection doon. They're connected to the contractor, not us. Kaya ano man ho mangyari dyan, sagot ng contractor yan. Second, yung sinasabi ho nila na mauubos yan, tama, mauubos yan sa paningin nila kasi ang ginagamit nila, yung pong satellite, kinukunan po nila litrato kung lumiliit yung puti. Talagang liliit kasi pag bumagyo, yung pong kulay itim na buhangin galing sa ilalim ng dagat, pumapatong sa ibabaw. So lumiliit yung puti kasi patong ng patong. Lahat po ng beach sa buong mundo, kahit na natural or artificial, nililinis po. At that time, under construction po siya, hindi po tamang linisin dahil under construction siya. Hayaan muna natin mag-construct bago na natin linisin, bago na natin i-scrape yung itim sa ibabaw para makita yung puti sa ilalim. Kaya ang tunay pong salita roon, wash in, hindi po wash out. Yun po yung nangyayari dati. And at the same time, meron din po tayong ngayon, ginawa naman po ng ating pong, ang lead po kasi ng ating Manila Bay, itong nourishment project na ito, si Yusek Jonas Diones, nilagyan po ng tinatawag na Dolomite stones, yung malalaking stone talaga, para mapigilan din yung mga sand na ika nga unti-unting matangay. So, ginagawan po ng paraan yan. But, again, kailangan pong i-maintain po. Kailangan magkaroon ng maintenance. Kahit na anong beach po sa buong mundo, talagang mini-maintain yan. Alam naman natin. And Yusek, yung sinasabi po nating maintenance, mas mababa pa rin po ito kaysa dun sa cost nung sinasabi niyo po kanina kapag hindi na isaayos.
Tama po Tama ba? po kayo. Tama po kayo dyan. Mababa lang ho ang cost niyan dahil in the first place, ang gagawin lang po natin is aalagaan. Kung pababayaan mo ng 3 taon yan bago mo aayusin, di natural, para kang bumili ng bago, inayos mo. Ganon din naman po yung sasakyan natin, di ba? For 3 years, wag mong pa-tune up, wag mong pa-check sa mekaniko, di durog yan, bili ka ng maraming pyesa. Ganyan din po yung ating beachfront. But again, if you will say na ang taong bayan na makikinabang nito, kumpara mo doon sa gastos, sulit po ang taong bayan dahil iba po yung pag-asa. First, we have developed the behavioral change of the people. Would you imagine, we even came up with a break time, no? Just to clean up the area. So ang ginawa namin, you can go in as early as 5:30 in the morning until 11 o'clock, lilinisin namin hanggang 3. Wala kaming nililinis. Kaya tinanggal namin yung break time. Yes. Ganun po kadisiplinado ang mga tao. And imagine, wala po tayong basurahan sa loob ng Dolomite Beach. Wow. Kaya ho, bawal lang kumain, bawal magdala ng pets. So people are disciplined. Alam niyo ang Pilipino, nakita niyo naman nung araw pag nasa Clark Air Base ang mga Pilipino, napakagaling mag-drive, napakadisiplinado. Paglabas ng Angeles, hataw dito, hataw doon. Diba? So ganyan din po sa Dolomite Beach na pagpasok nila, ibang mundo yung pinasok nila. Wow. And they can see that it's a different world. This is the cleanest place that I've ever seen in my life. Parang ganoon yung pananaw nila. Kaya pangangalagaan ko to dahil puti ang kulay niya. Sis Yusek, hindi ba yung feeling na proud talaga ako? Kasi napapadaan ako dyan Yusek, sis, no? Yung bang isa yan sa mga unang makikita na mga, di ba, ng mga foreigners. Tapos makita dugyot na dugyot. Ano ba namang klaseng mga tao tayo, mga may gobyerno, kung hindi natin malilinis yan? Di ba, sis? Yeah, kaya nga, I don't understand the criticism before. I really don't. Because, siguro yung status quo na gusto nila, ganun na lang, and no change has to be made, no? Kaya lang ito, syempre, as you were saying, kailangan ma-maintain ito, Yusek, no? Yes. Paano ito sa May 2022? Di dapat talaga may continuity tayo. Well, basically, it's as simple as this, no? The eyes of the people in this beach, no? Everybody's, so curious, eager. Kapag binalbon nila yan, may salitang colloquial type, binalbon nila yan in the future. Tignan mo mangyayari sa kanila, baka hindi lang Inodoro, baka Poso Negro pa mapunta nila. Yun yung masasabi natin. So, ito po, I can tell you that, this is crown jewel to ng Manila ngayon. It's a crown jewel that you need to take care of. Dahil kapag yan po ay napabayaan, lahat ng sisi ng taon bayan na dyan. Would you imagine, nung una pong binuksan namin noon pa yan na kumbaga testing, hindi ganito ka-eager yung tao. Dahil sa criticism nila, nag-isip yung tao, ano kaya yan? Siguro ganito, siguro ganyan. Tingnan nga natin. Well, everybody has been saying, wow, ang ganda pala talaga. Kaya pala nila tinitira to dahil mawawalan na naman sila na saysay sa lipunan natin. Well, again, let's, hindi ako politician. Just like what I said long time ago. I have no plans in politics. Hindi ako tatakbo, hindi ako lahat. Kasi all they thought tatakbo ko, kaya ako nagpapapogi about this Manila Bay. Pinapapogi ko yung Manila Bay for us, for our people, for our country. It is really, my pride to tell the people around the world. Because, when we started cleaning up Boracay, let me tell you this story. Okay. They said that the president and our secretary, Roy A. Simato, was crazy. Even you people, you'll be think, sira ulo siguro itong mga to, lilinisin nyo, dagat, kaya nyo yan? Samantala, sarili bakuran nyo, di nyo malinis. Di ba may mga ganun tayong ideolohiya? But we succeeded. Yes. Now, we're trying to clean up Manila Bay. Compared to Manila Bay, Boracay was too small of a project. But if we will succeed in Manila Bay, we might end up cleaning up the whole country. And after that, people around the world will ask us, how did you do it in your country? Would you imagine that?
first time hindi na tayo nang gagaya, tayo nang gagayahin. Di ba? So that is the objective of this government, the objective of our Tatay Digong, no? And it's not just about the bad mouth saying that it's a cesspool, but it's more of a telling the people that you people should learn how to love your environment. Di ba? Imagine, takes an old man who has a bad mouth para lang malinis yung Boracay. Di ba? Yeah. Yun yung masasabi natin dito eh. No, I've got nothing to be afraid of. Pwede naman pala. Pwede naman pala. Bakit ngayon lang? You know, Arlene, Yusek, you know what really I admired most is, of course, kay President Duterte and, of course, kay Secretary Simatu, no? And all of you guys is really the dedication and then the political will to do it. Kasi can you imagine the criticism that they were getting? Talagang all over social media, yan na lang parati mong naririnig na talagang kung paano nilaan, ano? Pero no, they stood by it. No, this is what's good, and you know, we see the vision, we visualize on what's gonna happen in the future na ito ang dapat, no? So parang talagang kumbaga, kasi syempre marami tayo as you were saying, Yusek, no, pagka politiko ka masyado, then you know, pagka magganyang kinikriticize ka na yan, you'll give in, di ba? So pero yun, I mean talagang naririnig ko rin Yusek, di ba? Nakikipag-away na rin. Nakikipag-away na rin si Yusek. Yes, may susumbong nga ako sa inyo eh. When I criticize that university, no? Di ba? When I criticize that university, I tell you, I have all the evidences. I can come out to the open and tell everybody gano'ng kagrabe. But ginawa ko, nagpakumbaba ako to save the good name of those people who graduated from that school. Correct. Yun ang akin, no? Kasi I will disgrace them. Di ba? Hindi, wala naman silang kasalanan. But I tell you, what I said are all true. No? And I have the evidences as thick as this. Okay? So now, since okay na kami, wala namang problema, merong isang magaling na tumatakbo senador ngayon eh. Tinawagan Secretary Simatu, I don't know what he said. I was forced to, keep my mouth shut. I said, sir, why should I do that, kako? Yeah. Nasa gitna tayo ng gera eh, laban tayo. No, Benny. Lie low ka lang kasi ganito, ganyan. Okay, sir. That's why I laid low. No? Tahimik lang ako. But again, I'm hurt. Why? I'm fighting for the truth and yet you tell me to keep my mouth shut. But now, I was vindicated. Then the secretary told me, now, Benny, it's your time. Go. Kaya ngayon, labas na naman ako, salita na naman ako. And I'm telling the people what is really happening. Diba? As long as we're not, basta hindi ka magnakaw. Diba? Huwag ka matakot. Lahat ng ika nga, yung alam mong tama para sa taong bayan, gawin mo. There are things in this world na gaya niyan, yung may mga problema tayo sa gobyerno when it comes to procurement process, yung mga process na walang kwenta-kwenta. Kaya walang matapos ang gobyerno. No? Kaya walang matapos. But kami rin sa DNR, we try to make it sure that yung thin line of legality, no? Kailangan nandun lagi kami nakaapak doon. No, although minsan medyo naalangan kami, pero doon lang tayo apak. Laban natin to para sa taong bayan. And that is our legacy. You can see Secretary Simatu has no political agenda also. Nakita mo, hindi nga tumakbo, di ba? Oo, lahat kami rito. Sa amin, trabaho lang talaga. Laban lang ng laban. Yeah. Well, ganun nga, Yusek, alam mo, tumatapang talaga ang tao when you know that you are standing on the right side of the road, di ba? Kasi mahirap yung magtatapang-tapangan ka pagkatapos you don't, as you were saying, you have all the evidences, you know what you're talking about. I mean, you can defend what is your position, and talagang tumatapang ang tao pag gano'n, di ba? Yeah, I noticed nga that, and but then medyo naaanuhan ko siya. Kumbaga nasusundan ko, no, kung ano yung mga nangyayari no at that time. And then all of a sudden nga na sabi ko nag-back off ka ng call, and so sabi ko ganun, okay, so siguro medyo
may pressure na, just to ano. But then, you're vindicated. Ibig ko sabihin, it is so nice now to talk about all of this when you have something now to show, di ba? Parang tama rin si Secretary Simatu. And now it is time for you to say something because, it's here. I mean, it's proven. And I think that was last year when I told the Secretary Simatu that, sir, one day, kako, people will defend us. Yes. We don't need to defend ourselves. People will defend us on this project. Kako, believe me, sir. O, tama nga. Ngayon na nagtatanggol sa amin taong bayan na. Di ba? So, ang ganda-ganda naman pala yun. Yung sinasabi nyo, ganito, ganun, ganyan. So, since ganon, flattered naman kami. And even our families are vindicated. Affected yung family ko, lalo na yung bunso ko sa bashing, no? Affected. Oh, really? Even her classmate nga, binash nga ako. Pinost yung yung aking picture na meron, yung hawak ko yung Dolomite, pinalitan ng Mango Bravo. Ginawang meme. So she was affected. And what she done is, niya lang, nag-comment pa rin siya. Sabi niya, "That's my dad, lol." Sabi niya. Since my daughter is a good, she's a very friendly person in the class. Yung mga classmates niya talaga nag-comment, "How rude of you, how can you do that to her father?" Ganyan. Yeah. So then, sabi ko, no, ako, don't talk to them like that. You tell them that I have all the time to answer their questions. They can call me if they want to. Pwede kami mag-usap, pwede ko ipaliwanag sa mga bata. Kasi alam nyo sa mga schools ngayon, sa mga universities, nilalaso nila yung utak ng mga bata. Telling them about mga kasamaan ng gobyerno ito. One thing I can tell these kids, I think as of now, merong nakikinig dyan na hindi sinasadya habang naglalaro ng video, pero nakikinig ang mga magulang nyo sa radyo. One thing I can tell you kids, noon po ang inyong lingkod, nung bata-bata pa ako, takot na takot po ako lumabas ng bahay. Baka ma-snatch yung relo ko. Baka ma-hold up ako. Ngayon, lumalabas ako ng bahay, nakakapag-cellphone na ako, nakakapag-pindot-pindot na ako ng cellphone dahil hindi na ako natatakot na may hold upper. Dahil merong isang tatay digong na kinatatakutan na ng mga magdanakaw. That's one of the biggest accomplishment of this government. And yet, sana ma-realize na itong mga professors na ito na naglalasod sa utak ng mga anak natin at mga bata na once in their life, naging biktima rin sila ng mga snatcher, pickpocket at hold upper noong panahon. Di ba? Yun po yung atin. At saka, yung sis, di ba, dyan sa Manila Bay, parang hindi ko na-imagine na sarili kong tatambay dyan noong di ba? Parang, yes. Ayun nga, ma-hold up ka or parang iba yung pakiramdam pag andun. Pero ngayon, isa pa, nung araw pag naglakad ka dyan, siguro ma'am, nasabi mo, dumadaan ka dyan, Ma'am Arlene, di ba? yes. Nakikita mo, ang daming taong grasa nakatira dyan, di ba? Correct. Okay. Saan nagpapalipas ng kanyang makamundong gawain niya? Di ba doon na sa dagat? Di ba? Alam niyo po ang ginawa ng inyong lingkod? Hinuli ko. Pinersonal kong hinuli habang siya'y nagpaparaos doon sa dagat. Pagkatapos yung hinuli ko, dinala ko sa presinto. Pinakasuhan ko. Nakulong siya. Binigyan ko ng abogado. Binayaran ko yung abogado. Sabi ko, ayan, may abogado ka, eto pampiyansa mo. Pero pasensya ka na, pakukulong kita. Hirap na hirap kaming kalilinis. Ikaw naman, diyan ka lang nagpapakaligaya. Ako, ano ka ba, ako? With that, lahat po ng nakatira dyan, umalis talaga. Dahil nakita nila na we're really serious in what we're doing. Hindi na gaya noon na porkit taong grasa, hindi na papatulan. Porkit nagbibigay ng lagay yung vendor, pagbibigyan na. Hindi po pwede yun. Bawal na po sa amin yun. Again, let me tell the people, it's about time for us to change, no?
If we will change now, maybe we can have a chance to save our next generation pa. Kasi ano na palubog talaga tayo eh. And yet, once in a lifetime lang magkaroon ng ganitong Pangulong Digong eh. Di ba? Ewan ko lang, susunod si Madam Sara, di matutuloy pa yung galing, di ba? Ika nga. So, yun ang gusto namin eh, na maituloy itong laban na ito, maituloy yung pagbabago na ito. But sad to say, ang dami talagang yung nabulag ng mga oligarchs tsaka nitong mga ika nga hindi ko alam anong kulay. Ang gulo ng kulay nila. Alam mo, Yusek, it is we think that it is as simple as that, no, on yung Dolomite Beach. But it's a symbol. Sa akin, symbol siya ng change, symbol siya ng discipline, symbol siya ng isang political will, at simbolo siya na, whatever people will say, if you're on the right side, pagka ginawa mo, gagawin mo. Kasi maraming, kaya siguro hindi nagawa yan before. Because, simbolo po siya ng pag-asa. Correct. Kasi, and you can see that, eventually, pabayaan nyo lang muna kami, we know what we're doing, at nasa maayos naman yung aming yung gagawin at wala namang bahid ng magiging korupsyon ito, no? Kaya lang talagang kailangan magawa ito. And pati yung timing, no? Sabi ko ngayon, minsan kinu-question nila yung timing ng pagkagawa nito. But actually, the timing was so great. You know why? Because for so long that you are stuck inside your house, all of a sudden you went out and then you see this beach, all of a sudden a beautiful beach by the bay naman, by the bay walk and all of that. And so it's really a symbol. Para sa akin, symbolic siya. Yung project na yan, no? Of course, hindi lang ito, no? Hindi lang naman po Dolomite ang pag-uusapan natin. Of course, yung nangyari din sa Boracay, that was a political will. Kasi talagang to close down Boracay for 6 months, no? I mean, yan talagang marami ka rin narinig, no? Na maraming nasaktan, no? But then, ako kasi I saw Boracay when it was still really a paradise na 2 bahay lang ang nandun sa Boracay noon at the time. Yes, 2 bahay lang doon. And I was supposed to stay for 3 days. Biglang naging 3 weeks yung 3 days because I don't want to leave anymore. So that was a paradise. And then when I was going back, talaga nakita ko on how undisciplined people are. So ngayon, yung Boracay, it's the same thing as what happened to Dolomite Beach, no? So yung Boracay then, were you involved there, sir? Yeah. Sa Boracay kasama rin po tayo. Well, if you will notice, a lot of criticisms also came out when we started cleaning up Boracay, no? But again, it's as simple as saying that we need to implement things from the very beginning hanggang sa matapos. So sa ano ba yung very beginning? Di bahay-bahay, hotel, restaurant, lahat po yan pinagsasara namin, pinaghuli namin. Ngayon, pag may tubo ka, nakatutok doon sa dagat, automatic kakasuhan ka namin. Automatic bayad kang penalty. Yung penalty nyo, mura lang naman, di naman ganun kalaki, 10,000 to 20,000 per day. No? So, kung ang i-charge namin sa iyo 1 taon, magkano yun? 10,000 minimum to 20,000 per day. Ay, 10,000 to 200,000 pala per day. I'm sorry. Per day? Per day, yeah. Until na ayusin mo. So, kailangan talaga ayusin mo or else, di ba, magkakaproblema ka. So now, ang ginawa ko natin, na-discover natin yung mga tubo na yan, natanggal natin. We developed the sewerage treatment facility in the whole area, telling the water concessioners to act on it or else sila yung hahabulin natin. So, talagang 360 degrees yun. Yes. Galaw agad lahat dahil 6 months lang. No? Ngayon, pag hindi sila umaksyon, baka madagdagan ng 6 months ulit, maging 1 year. So, natakot sila. And
we came up with the paradise again, no? Before, when we started cleaning up Boracay, I think millions yung coliform level. Millions, no? As of now, wala na po siyang 10. Minsan 7, minsan 1, minsan 2. Ganun po. Oh my gosh. Wow! Arlene, kailangan pumunta tayo ulit doon. Oh my God, pwede na ulit Tapos, mag-swimming. if you will notice, yung likod na area niya, yung dating maduming beach, yung pinagpaparasailing, yung sa likod for sports, malinis na rin po yung tubig. Samantala, napakadumi dati noon. Inaabot ng millions yung coliform level niya. Wow. So, these are the things na nabago po natin dyan sa Boracay. Even the solid waste, no? Before, talagang kalat yung basura dyan. Now, talagang maayos up to the sanitary landfill. Now, let me go back po pala sa Manila Bay. May kukwento lang po ako. People are saying that kailangan ang tinanim nyo yan, ano na lang, mangrove, di ba? Narinig niyo po yan. Yeah. Doon po sa mga hindi po nakakaunawa, ano po yung mangrove, meron pong lugar na pinagtataniman po niyan. Hindi yung pwede yan na saan nyo itatanim. Para kung inutusan nyo ko na magtanim po ng roses dito po sa harap ng opisina ko. Parang ganun po yung inutos nyo sa akin. So, ang ginawa po natin, pinarami po natin yung mangrove dito sa Cavite area, just like Bacoor, Noveleta, dito po sa Ternate, sa dulo po, no? And even dito po sa Bataan, pinuno rin po natin, and Bulacan, Pampanga, dyan po yung mga lugar na meron tayong tinatawag na mangrove area. Sa Maynila, sa Baseco area naman po. Baseco, would you imagine po yan? Ginawa po natin mangrove area yan, no? Ito po kasing mga critics natin, mukhang wala akong pamasahe. Hindi nila mapasyalan lahat yan, no? We are open to give them a tour around all these areas for them to, to realize na mali yata yung sinasabi nila. Kasi we have talagang specific mangrove area for ito sa Manila Bay. Hindi yung pwede doon sa harap yan dahil malalim po yung dagat dyan. Hindi yung pwede yun, no? And yung sinasabi nila mamamatay yung mga isda, and at the same time, mawawalan ng kakainin yung mga ibon. Galing po ko doon kanina. Yung pong buo nating yung breakwater doon, punong-puno ng ibon sa dami po ng isda. Wow. Yun po yung nangyari ngayon. Kasi ang ginawa naman po natin ngayon, giniba po yung mga sapra. That was 2 days ago. Sapra are fish traps, no? Ito po yung binababa yung net, tapos nilalagyan ng maraming ilaw, no? Na parang may moon na malakas yung ilaw, na-attract yung isda, tapos iaangat nila bigla. So pati yung mga maliliit na isda, nahuhuli nila. No? So walang chances na lumaki pa yung isda. Yung mga small fisher folks natin, hindi na makahuli. So ang ginawa ko natin, since illegal po ito, giniba po natin, personal po akong sumama sa paggiba sa gitna ng dagat. I think that was last 3-4 days ago, na talagang pinakita ho natin sa taong bayan that we're really serious in what we're doing. No? At sabi nga ho nila, may-ari daw niyan, mga generals, politicians. Again, we don't care. All we care about is the order of the law. Kung ano sabing batas, gagawin lang po namin. Now, if sila po ay mag-a-appeal sa amin, mabait naman po kami. Bibigyan namin sila ng ample time para mag-demolish mag-isa. Correct. At since hindi ho sila nag-demolish mag-isa, kami na po nag-demolish para sa kanila. Ganun po ginawa. Pero wala ho sila makukuha yung mga ilaw, yung mga kawayan, yung mga net. Hindi na ho nila marirecover yan. Unlike na sila mismo mag-dismantle yan, meron pa ho sana sila makukuha. Pero hindi nga ho nila ginawa dahil kapag nakita namin naman sila, malalaman namin na sila may-ari at makakasuhan sila. Yusek, okay, we're talking about, of course, these two big projects, no? Marireplicate ba yan sa mga ibang ating mga ibang places of attractions? Yes. Meron ba tayong mga ibang lugar? Sa El Nido po, ginawa na ho namin yan. Sa El Nido. Yes. Yun nga lang ho, medyo silent. Kasi ho, hindi matapang yung pasok eh. Kumbaga, letter lang kami, yung notice of violation, tapos cease and desist orders, ganun lang. Walang action talaga. Pero pumunta rin kami. Meron kaming action na unang 2 araw, ganyan, 3 araw. But
immediately sa sobrang takot ng tao, they acted on it kagad. Kasi nga nakita nila nangyari sa Boracay, naku po, hindi tayo bibiruin nito. Gigibain talaga yung mga bahay natin. Kaya nag-self-demolish din sila. Alright. Kasi di ba nasa tabi na sila ng dagat? Oo. Kaya sa may El Nido, di ba? Yes. So yun po, naggiba na rin po sila mag-isa. Grabe, Yusek, nagpapahinga ka pa ba? Wala nga, sabi ko nga sa'yo, siya yung pinaka-energetic na nakikita ko talaga eh. Pati pag inom nga ho ng tubig, wala na akong time eh. Grabe si Yusek, kasi Hindi, kasi very, very important, yung ano natin sa environment. Of course, marami pang sakop, no, ang environment, yung ating DNR, no. But then it's very, really important na kasi sila yung nakikita ko may muscle at this point na talagang pagka sinabi nilang ganito, gagawin talaga nila, no, among other agencies that I see, no, na dapat na talaga nag-aalaga dito sa ating mga attractions and ano. And then of course, yung dito naman po tayo dito sa mga mountain province natin, Yusek, meron ba tayong ano dito? Of course, napaka-importante yung ating mga rice terraces, yung sa Benguet and sa mga ano pa tayong, alam mo, mga sinasabi sa akin ng mga tao doon, parang nakakalimutan na daw sila doon. And, oo. Tama po kayo dyan. But again, these places are under the, gaya niya yung rice terraces na, it's under DA, no? But again, we try to make sure, yes, na yung connection naman nung nature doon sa rice terraces, nandun, no? Kasi bakit? Of course, kailangan nilang tubig. Saan ba manggagaling ang tubig? Siyempre, doon sa mga protected areas natin, dadalo yan, pababa doon sa mga rice terraces. So, yun naman po yung binabantayan namin. Now, people are saying illegal logging, illegal logging. Lagi nyo naririnig yan, di ba? Correct. Would you believe na ang illegal logging po ngayon, hindi na lang illegal logging, illegal cutting na lang. Kasi hindi na mabubuhay ang illegal loggers ngayon. Dahil bakit? Una, pinutol mo illegal na puno. Pagbaba mo pa lang sa bundok, may nakasalubong kang opisyal ng police, DNR, kahit na barangay nga sinita ka, huli ka kagad. Okay, nilagyan mo, nakalusot ka, nagawa mo finished product. Pagkatapos mo gawin finished product, ibinyahe mo, ibababa mo na Manila. Hinuli ka ngayon ng DNR. Bakit? Saan galing yung kahoy na yung ginawa mong sopa na yan? Hindi mo na naman din masasagot. Bakit nara yan? Bakit sariwa yan? Meron po tayong mga ganyan. So, wala na po talagang illegal logging. Now, ang problema naman po natin, yung pinatay natin, paano natin bubuhayin muli? Yung po yung pinakamalaking problema natin. So now, we came up with the National Greening Program. Now, in the National Greening Program, of course, we need to plant trees on far-flung areas, no? Na ang nag-aalaga yung mga trees na yan sa bundok, kailangan pa bumiyahe ng mga about 6 hours to 1 day pa nga minsan para lang umakyat sa bundok at maalagaan yung pagtatanim ng mga puno na yan, na yung iba namamatay din, no? So, we need to help them, no? Paano magtanim at paano muling mabuhay yung mga magaganda nating puno, gaya ng mga yung nara na yan, di ba? Ngayon, ang alam ng tao, mahogany. Yung mahogany, merong mga disadvantage points yung mahogany. Na kapag nagtanim ka ng mahogany, lahat ng nakatanim sa paligid niya patay dahil sa lakas niya humigop ng tubig. So, meron tayong mga ganyan na nagiging problema natin. Now, sa sobrang higpit natin on the cutting of woods, nagka-problema tayo ngayon sa ating lumber industry. Kaya ang inisip po ng ating pong Secretary Roy A. Simato, magtanim tayo bamboo. Para yung bamboo na yan, pwedeng i-develop, magiging kahoy na pwedeng gamitin yan, furnitures, kahit ng mga kama o ano pa. Yan ang itanim natin dahil pag pinutol mo, tutubo ulit, tubo ulit Kaya yan po ang concentration ngayon ng DNR when it comes to reforestation. And we are looking at saving also our, yung gagawin natin siyang natural dike. Yung gilid ng mga ilog,
lahat yan, pag may bamboo, hindi na magkakaroon ng erosion. Kasi mapoproteksyonan niya yung gilid ng ating, yung mga pampang ng ilog. Correct. So, yun po yung mga nakikita natin. So, these are the things talaga, the project talaga ng DNR na sa tuwing makikita kami ng mga NGO, alam niyo, tapos na kasi yung mga panahon natin na yung mga NGO na pag wala sila mapagtripan, kami yung pinagtitripan, kami lagi yung masamang tao. Di ba? Pero lakas naman humingi ng donation sa amin. Di ba? So, mula noon, sinabi ko, stop natin yung pagbigay dyan ng donation. Di ba? Sipin mo matapos mo bigyan ng donation, may event sila, hihingi ng sponsorship sa DNR. Of course, about environment, tulong kami. Pag tulong namin, kami babanatan. Sabi ko, wag na. Yun na lang pera binibigyan natin sa kanila. Yun ang gamitin natin para lalong mapaganda yung reklamo nila. Awa po ng Diyos, gumanda naman ang gumanda. And yet, it's about time for us to tell these people na tapos na yung mga panahon na ang punching bag nyo ay taong gobyerno. Dahil ang taong gobyerno talaga namang ginagawa naman po namin trabaho namin. This is a different government now. If you cannot do your job, get out. Ganon ang style ng digong administration. Alam nyo naman yan eh. Di ba? Yes. Tsaka lahat ngayon, marinig lang pangalan ni Tatay Digong, nanginginig na. Di ba? Ayaw mamura. Di ba? So, yun yung sitwasyon namin. So, now, on the mining naman, no? So, ikwento ko na sa inyo, yung tungkol naman sa mining. Ang sinasabi nila, mining destroys our, how can I say this? It destroys our environment and everything. How can you say that? Oops. Nakat. Yung mga NGO ata na sinasabi. So, pasensya na po kayo dun sa mga sa mga yung ating mga listeners and watchers. Alam mo, Sis Arlene, talagang napaka-importante kasi ng DNR, especially yung sakop niya, no? At marami pa akong gusto talagang tanungin. I'm sure sana wag lang nag-brown out doon kung sa opisina nila ako nandun siya sa opisina niya. Because marami pa talaga akong gustong maitakal sa kanya. Ito, actually susunod ko na sana itong mining because last week, nung nag-usap tayo at nakausap natin yung mga IPs, because alam naman natin na yan ang mga problema ng mga IPs din, yung kanilang ancestral land. So, usually, pagka mayroong nagtayo dyan ng isang mining company, and ang alam ko, itatanong natin mamaya kay Yusek, is yung monitorium na nangyari. Kasi, ayan. Yan. Sorry. Okay lang. Welcome back. Nakakapilat ka rin ng mga NGOs. O yung mga NGOs sa mga Nagalit. Okay, dun sa mining tayo. Okay. About mining naman, no? Actually, we're very strict here on open pit mining. We have this new technology of benching, no? Well, they said, siguro even you people believe that Gina Lopez ceased all the mining operations, di ba, of open pit. Yes. Marami siyang pinasaradong mining companies, di ba? That's not true po. Hindi totoo? Yes. She issued a cease and desist order. Okay. But all these mining companies appealed in the office of the president. They appealed also here in DNR. So ano po ibig sabihin nun? Tuloy ang operasyon. Okay. Habang nakaapila sila. Ganun po ang nangyari. So wala pong nasara. Okay. Nung ang inyo pong lingkod ay dumating dito at ang tinanong po tayo ng ating pong Secretary Roy A. Simatu, sabi ko, sir, ang maganda po siguro, kung ano yung talagang maganda yung operation, hayaan po nating magbukas. Yung pong talagang may diferensya, isuspindi po natin. Yung pong talagang hindi na maayos, isara po natin. Yung po ang ginawa namin. Meron po kaming isang pinayagang magbukas dahil talaga namang compliant sila. Yun naman if I'm not wrong, Siyam, suspendido. As in suspended. 6 months po silang sarado. No? Na kailangan mag-rehab sila and comply with the requirements of the government bago sila papayagan mag-open uli. And yung tatlo, yung po yung talagang totally sarado.
So, ang tunay po na nagpasara ng mga mining companies, si Secretary si Mato po. Yun talagang literally sarado. Not only papel. We need literally sarado siya Hindi naman papel kasi they're destroying the environment. And the Secretary came up with an order saying that they need to reinvent mining. So what do you mean by reinvent mining? If you were given, this is just an example. If you were given 100 hectares, to your mining company, yung 5 hectares, kapag tapos mo, or yung 10 hectares, tapos mo nang i-mine siya, yung another 10, bago mo siya pwede galawin, kailangan i-rehab mo yung first 10. Bago mo pwede galawin yung second 10. Then, bago mo galawin yung third 10, kailangan i-rehab mo yung second 10. Ganun po yung That's a good concept, no? That's a good concept. Oo. Yusek, alam mo kung bakit ko tinanong? Because last week, nagkaroon tayo ng ating guest, yung mga IPs, no? And, alam naman natin yan, it is always the resistance, no, of yung IPs natin because of yung ancestral land and sometimes yung kanilang sacred land, no? Meron na bang pag-uusap dito? Kasi every time na merong magbubukas, no, alam ko may 9 years moratorium na wala munang magbibigay ng license, but I think nilift na yata ito ni yes, yung moratorium nilift na because of the present situation of our country on this pandemic. Correct, no? yes. Na kaya we cannot blame the president. He needs to do everything just to save this country, no? And yet, he lifted the said order with precautionary measures naman telling us to implement what is really indicated in the law, no? Na maging mahigpit din kami sa pagpapatupad din naman ng batas para ma-regulate ng maayos yung mga mining companies na yan. So maganda naman po. Now, on the IPs, no? IPs were given yung mga priorities na ibigay naman po sa kanila. But sad to say, minsan nagkakaroon ng yung mga conflict, no? Conflict just like there's a new law now, yung Inay Pass Law, which is yung mga protected areas, no? For the protected areas. Ngayon, sabi ni IP, akin yan IP, kami rito amin yung lupang yan, kailangan ganito gagawin dyan, ganun gagawin. Sabi naman ng protected area, hindi mo pwede galawin yan. Kasi under sa Inay Pass Law yan, protected area yan. So pag protected area, hindi mo pwedeng i-develop kung ano gawin yan. Doon nagkakaroon na ng problema. Yung iba naman, i-claim nila na ito sa akin, pero meron na palang may-ari, may titulo or something. So nangyayari po yung mga bagay niyan because of course, yung pagkukulang po sa kaalaman sa batas. But again, since yours truly is also helping the IPs, dahil under po sa office ko yan, sinisiguro ko naman po na hindi sila narabyado. Oo. Well, because we know for a fact, dahil syempre, mga pag-aabogado at saka yung mga, you know what I'm saying? Kasi, in legality, as you were saying, no, hindi sila masyadong sa patakaran, no, ng ating gobyerno. So, I think it's really the communication, no? Communication on how we're going to with the IPs. So now, meron pa akong isang talagang not unless you have more yung ating kasi I wanted to touch the waste management. Kasi yung solid waste management natin. Okay. Kasi yan ang medyo talagang kumbaga closer to us because every day yan ang nagiging problem natin, yung mga basurang yan, no? Okay. And yung mga landfills, Yusek, gusto kong malaman kung meron na tayong, yung for non-hazardous and hazardous, lalo na ngayong pandemic, because of the mask, no? Saan ba natin dinadala yung mga yan? Yung mga... Okay, sige po. Okay, first, let me give you a brief history of solid waste management, no? Nung araw po ang pinag-uusapan, yung problema. Pinag-uusapan lang. Pero ngayon po ang pinag-uusapan yung solusyon. No po? Kung kaya't noon po lumabas itong problema natin,
dito sa tinatawag nating household healthcare waste, no? Wag na ho natin pag-usapan yung hospital waste dahil ang hospital waste po may nangongolekta dyan na TSD facilities. Ito po yung treatment, storage, and disposal facilities. These are private companies that are regulated by the DNR to make it sure na hindi po makapanghawa ng anumang sakit yung mga basurang yan. Okay. Yung pong household healthcare waste, ito po yung suot yung face mask na kapag umuwi kayo, itatapon nyo at hindi nyo alam saan nyo itatapon. Tama po ba? Okay. Kaya yan po ay itatapon nyo sa isang sisidlan gaya ng isang supot or bag na ilalagay nyo na face mask ito or household healthcare waste ito that we never expected to end up in our doorsteps. No? Now, with that, kapag binigay mo yan sa basurero, sasabihin nyo na ito po'y household healthcare waste or ito po'y face mask. Pakihiwalay. Ihiwalay yan. Or lagyan nyo ng etiketa lang. Ihiwalay po nila yan dahil pagkarating po niya sa sanitary landfill, yan po ay ilalagay sa tinatawag nating special cell na hiwalay po sa municipal waste. Na po, hindi humaring isama yan. Kailangan po talaga yung selyado yan to avoid na magkaroon ng leachate. Yung leachate po, yan yung katas na pupunta po sa ating pong tubig sa ilalim ng lupa. Na po, so yun po yung ginagawa natin when it comes to this issue on the household healthcare waste. Now, talking about the simple waste sa bahay natin, ang sabi nila, ay, iban natin plastic. Iban natin yan. Siguro kayo, ma'am, ganun din ang gusto niyo, di ba? Iban na natin lahat yung mga plastic na yan, di ba? Pero ma'am, may bubulong po ako sa inyong dalawa. Sabi ko sa kanila, bakit di natin unahing iban yung mga plastic na tao? Di ba? Tama po ba? Di ba? Tama po ba yun? Tayo lang nakarinig ng binulong. O, di ba? Tayo lang nakarinig. Huwag niyo mong pagsasabihan. Now, let me give you a question. I'm not yung pro-plastic, ha? Yes. But I'm just giving you a real, yung reality, no? Nagbara po yung kanal natin dahil doon sa tinapon mong plastic bag. Correct. Sino may kasalanan? Yung nagtapon o yung plastic bag? Di ba yung Siyempre tao? yung nagtapon. Yes. Lumunok ngayon si Yusek Benny Antiporda ng big chunk of steak na pagkain without chewing it. Nabulunan ako. Sino may kasalanan? Yung steak o yung tao? Hindi ba si Yusek ang may kasalanan? Now, are we ready to ban food at the same time ban this plastic also? I leave that question to all our listeners and viewers. No? So these are things that needs to be analyzed. Bakit? Kasi ang tao po, laging shortcut ang nasa isip. Bara, pagbawal na lahat yan. Without even thinking kung ano po yung naitulong ng plastic sa atin. Plastic was created because of the problem in the forest. To save the forest, to save the trees. No? Sorry po. Okay lang. Yes, sige lang, Gusto mo Yusek. Kaya mo teka yan. muna teka, hold mo na muna. Magbe-break tayo. Kahit Yo. paano Di ba? Sorry. Okay, break. Okay, we're going on a break. Ako din. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, You can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup.
kaya sagutin. Yeah, Ayan na. ayan. YouTube. The subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon Okay? so you get Live na ba tayo ulit? Okay, live na lang tayo ulit. Okay, we're live again. Okay, sorry. Because yung ating monitor natin sa ating studio. Kasi Okay, sis, we've been talking about yung use of plastics, Yes. no? Oo. Nagkaroon ako ng experience dyan, Yusek, sis, kasi part ako ng GPTA sa aming syudad. At nagkaroon ng pag-uusap dyan ng LGU at ang aming syudad. At syempre, yung mga different 200 schools yon na ka-meeting nila, mga presidente. At sinabi sa amin, bawal magpasok ng plastic sa eskwelahan, bawal ang ganito. Sabi ko, ma'am, nagtas ako ng kamay, alam mo naman ako, sis, dakilang pakailamera talaga ako. Sabi ko, ma'am, ganito po yun eh. So, ang dadalhin nung mga anak ko sa eskwelahan, hindi plastic, sandwich na ilalagay lang sa papel kung ano man. Pero hindi yun in-address yung pinanggalingan ng sandwich at sandwich spread nun. Nasa loob pa rin ng bahay. So bakit ninyo ipagbabawal halimbawa sa eskwelahan ipasok? Ba't hindi nyo pagbawalan yung halimbawa soft drinks na nasa plastic? Nagpo-produce pa rin sila, di po ba? Yung pinanggalingan nung sachet na ginawa kong palaman doon, plastic pa rin yon. So ano pong gagawin natin? Yon. Paano po ba yung Yusek? Well, okay. Tama po kayo dyan, no? Ang problema natin, kahit naman ano gawin natin, kung talaga magpapabaya yung gumamit, wala tayong solusyon. Pero ako po nakakita ko ng solusyon. Ang solusyon ko po ay yung solusyon din po ng ating butihing Senator Cynthia Villar, which is yung EPR, Extended Producers Responsibility. Ano po ito? Kapag binenta mo ang isang bagay na gumamit ka ng plastic or packaging material, kung 10 kilo yung nabenta mo for the whole month, kailangan 10 kilo rin ang bibilin mo pabalik na basura. For recycling, for any other purpose, but you need to prove to us na tumulong ka sa gobyerno, i-retrieve yang iyong pinagkakitaan. Hindi po trabaho ng gobyerno na linisin yung pinagkakitaan nyo. Yun po yung sinasabi ko rito sa mga negosyanteng ito, gaya ng Nestle, ng Mondelez, lahat po yan. No po? Unless na magkaroon kayo ng clear retrieval or buyback scheme, that's the time I will give in to you. Being the Undersecretary for Solid Waste Management. Ako po ang pambansang basurero ng DENR. Yusek pala. Kaya po, alam ko yung sagot dyan, no? Very simple eh. Tama ba ako, ma'am? Nagbenta ako ng 10 toneladang plastic, no, for the whole year. No, gaya ng Coke, yung mga bote nila, yung mga PET bottle, 10 tonelada nilabas ko. Maiba-iba ko lang yung 10 tons. It doesn't necessarily mean na Coke din yung bibiling ko. Kahit na ibang bote, basta PET bottle, mabili ko, ipa-recycle ko, i-prove ko sa gobyerno na tumulong ako sa gobyerno. I think we can do the rest. The government can, it will be easier for us to do our job. No? But sad to say, nagagamitan tayo ng mga power na itong mga kapitalista eh. Di ba? Now, ang inyong lingkod kasi hindi naman nagagamit sa ganun, kaya lumalaban ako. Kaya ngayon, talagang lumalaban din sila sa akin. O di sige, di sabayan tayo. Would you imagine our law, which is the RA 9003, the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, was enacted year 2000. Until this very moment, hindi pa rin nai-implement yung mga sinasabi ng batas. One thing, sabi ng batas, all the local governments should come up with the 10-year solid waste management plan. Yes. Plan pa lang plano. 20 years na. Would you imagine 1,700 na local governments yan? Hanggang ngayon nasa 1,100 plus pa lang ako. But when I started 3 years ago, 300 lang yan. Yeah. Would you imagine that? Talagang dinribol nila din ng dinribol
malakas nga yung ano alam mo na, malakas yung power ng mga negosyante. Hindi, pa tsaka Yusek, alam naman natin, no? Basura yan, pero napakaraming pera dyan. Alam natin yon, you know, from collection to... Yes, pero ma'am, yung pera sinasabi nyo, hindi yan yung basura, ginawang pera. No. No. Ang ginawa niya is ginawa niyang racket yung basura. Correct. Yun ang ibig ko sabihin. Nando yung racket, no? From collection to the landfill. Kasi yung ano kasi medyo ano ko din sa mga landfill, no? Kung meron tayong talaga mga mga maaayos ng landfill, no? Kasi nakikita natin open pit pa rin ng mga dump site na pinagtatapunan natin. Okay, ma'am, let me explain to you. Before, it is also indicated in the law that after 6 years yata, if I'm not wrong, all the open dump sites should be closed already. Okay. All right. So nasa na tayo dyan, Yusek? Naipa-close ko siya 3 months ago. Wow. What, really? Lahat, First time, 355 dump sites. Pinasarap natin lahat. Pero pag sarado natin na Yusek, anong kapalit nun? They need to deliver it to a sanitary landfill, to an engineered sanitary landfill. Yes, engineered. Yes, kasi ang ginagawa nila, parang simple lang yan. Hahanap sila ng open field. Yes. Yung basura nila, tatapon na lang doon, tatambak nila roon. Pag puno na, hanap na naman sila iba, tambak na naman. Yun yung open dump. Ito naman pong pinagtatapunan ngayon, ito yung engineered sanitary landfill, wherein may hukay po siya, may cell siya, meron ho siyang liner, may HDPE pipe siya. Pag tinapon mo roon, yung katas niya, meron ho pinapuntahan na leachate pan na tinitrip din po yung tubig na yun para hindi mapunta sa tubig na iniinom po natin. So yan po yung tinatawag na engineered sanitary landfill. Now, kulang po yung ganyan natin sa Pilipinas. Bakit? Kulang talaga. Bakit po kulang? Pero nag-umpisa po tayo rin sa DNR, mahigit 100 lang po ang sanitary landfill natin sa Pilipinas. Now po, nasa mahigit 300 na po siya. Kulang pa rin, ano? Kulang pa rin po siya. Opo, kasi sinasabi ng batas na each municipality should have their own sanitary landfill. Correct. But for me, since I've seen that most of the municipalities are poor municipalities, especially yung 4th class, 5th class, 6th class, hindi ho niyan kaya. So ang ginawa ko po, I encourage the clustered sanitary landfill wherein it's working naman po. No? But again, marami pa rin pasaway. Ayaw gumastos. Para bang, their last priority. Kasi ang mayor, no? Lalo na sa mga probinsya, ang unang-unang iniisip, pag nagkaroon ng pondo, infrastructure. No? Magtatayo akong building, tatayo akong school, tatayo akong hospital. Ewan ko bakit gusto nila magpatayo. Ano kaya meron sa pinatatayo nila? Alam niyo na yun. Okay. Then after that, yung basura, wala silang pakialam. Wala nga. Oo. Yes. Yusek, may I interject that? Oh, okay. Pero alam naman natin na pagka merong ganitong mga yung ating mga engineered na yung ating mga landfill na yan, meron namang fee yan eh. Di ba? Nagbabayad naman ng di ba? Magbabayad na. I mean, it's income generate. Parang business na rin naman yan eh, di ba? Hindi po kasi, ang nangyayari ho kasi, pag ang sanitary landfill, ang gumagamit, sariling munisipyo mo, hindi ho income generating yan. Ikaw yung gumagastos dahil ikaw yung nagme-maintain eh. Then at the same time, habang ikaw yung nagme-maintain, of course, ikaw rin yung bibili ng heavy equipments, ikaw rin yung mag-aayos ng sanitary landfill na hindi rin ho biro ang gastos. Now, madalas, nag-outsource na lang, itinatapon sa ibang lugar, no? Which is yung karatig bayan na mayaman, na malaking syudad, doon nagtatapon dahil may landfill sila. Ang ginagawa naman ng munisipyo, ayaw naman pondohan dahil mahal pa rin magtapon ng basura. So yun yung nangyayari because mabuti pa ang pangit sa bahay, meron tayong tinatawag na the last but not the least. Pero ang basura, it is always the last and the least in their priorities. Yun yung malaking problema natin. Kaya ang ginawa ko, pinagkakasuhan ko lahat yung mga mayor na yan. No? Pinagkakasuhan ko yan sa ombudsman. Kaya sila,
sabi nila ako yung Benian Deporda na yan talagang notorious yan, kakakaso. Kasi sabi ko sa sarili ko, kapag hindi ko naman kayo kinasuhan, napakatitigas ng ulo nyo, napakapasaway nyo. But again, paglapit naman nila sa akin at nakiusap, ang ginagawa ko, tinutulungan ko naman kagad kung paano nila isosolve yung problema nila. Especially yung mga talagang can't afford na magbayad for the sanitary landfill. Meron kami tinatawag na yung temporary na RCA, Residual Containment Area. Kasi kung titignan nyo ang basura from your house, ang tingin nyo, yung PET bottle, yung karton, yung papel, yung sachet, yung pong balot ng mantika, yung bote, yung bakal, lahat po yan, basura lang ang tingin nyo. No? Pero ang dapat yung tingin dyan, hiwa-hiwalay. May recyclables, meron po tayong biodegradable, at meron din po tayong tinatawag na residual. Ang ating pong biodegradable, ang average po niyan is about 52% ng ating basura, yung pong pinagtirhang pagkain natin. So, would you imagine yung 52% na yan, kapag na-process ng maayos yan, yan po ay pwedeng gamiting soil enhancer. Pwede yung gamiting yung soil conditioner. Yun naman pong recyclables, ipunin mo lang na maayos, pera yan. Tapos yung residual naman, yan lang po talaga yung walang patutungan, which is about 20%. Yan lang yung mapupunta talaga sa sanitary landfill. But sad to say, dahil sa kapabayaan ng ating pong mga kababayan, 100% tapon lahat sa landfill. Tapos darating yung mga kalaykay boys, kakalaykayin, kukunin yung recyclables. Ganun po ang nangyayari. Yung segregation is very important and we know that. Yes. At talagang tinuturo naman na yan kahit nasa school, no? Pero yung electronic waste, di ba? Yan ang isa pang pinakaano natin na electronic waste. So, I mean, if you really think about it, talagang I think sir, user siguro if we are giving a chance of another 6 years of political will ng ating gobyerno, kulang na kulang talaga yung 6 years. This is what we are saying, na hindi naman tayo politically messaging or whatever na yung sinasabi natin na bakit kulang ang 6 years. It's because of this. Yeah, going back to the dapat ayusin going back to the 10-year solid waste management plan, would you imagine in 17 years, they came up with 300 plans, no? 17 years, In 3 years, we came up with almost 800 plans, no? Partida, 2 years pang pandemic. Kaya nga. Pwede naman pala. So, ang una pong ginawa natin, sinibak po natin yung executive director ng dahil nakita natin yung ginawa niyang imbudo. No? So, hindi ko na-elaborate. Ginawa niya ng panel na ganyan na lahat sa kanya lang ang punta. So, tayo po, hindi tayo ganoon. No? Ang ginawa ho natin, hiniwalay natin yung mga trabaho. Kumbaga, walang red tape, walang palakasan, walang racket. Yun yung pinaka-bottom line. Kasi, alam nyo, doon ho sa mga nakikinig sa atin, sa gobyerno po kasi, kapag gusto mong mangargrabyado ng Pilipino, gagawin mo pahihirapan mo para kumita ka. Yan po, hindi pinapayagan sa DEN Arlene yan. Napakahigpit na po namin yan. So with that, naayos po natin. Second, the non-environmentally acceptable product, which is the banner pa to sa Inquirer na dinimanda kami. Would you imagine? Yes. Dinimanda po kami ng Oceana, no? Na ewan ko, siguro medyo mahina na yung padala ng international grant sa kanila, kaya ginawa na naman punching bag ang gobyerno. In 20 years ho kasi, walang na-declare na non-environmentally acceptable product ang National Solid Waste Management Commission, where yours truly is the alternate chair of the Secretary, Roy Isimato. No? Pero, na-ideklara ko yung coffee stirrer, yung plastic coffee stirrer, tsaka yung plastic soft drink straw as non-environmentally acceptable product. Bakit ko na-ideklara? Kasi
unang-una, I came up with the definition that these are unnecessary single-use plastics. Bakit unnecessary? Hindi na natin kailangan. Kasi sinasabi ng batas na bago ka mag-ban ng kahit na anong bagay, kailangan may alternative. So kapag binan ko yung plastic fork and spoon, ano yung ipapalit kong alternative? So ang ipapalit mong alternative, hindi humaring lumagpas ng 10% ang presyo sa original na presyo ng binaban mo. Saan ka naman maghahanap noon? Diba? Napakahirap. So this serves as a legal straitjacket of the government. No? Hirap na hirap kami, nakagapos kami. But coming up with the word unnecessary, why? Pag gagamitin mo ako ng plastic soft drink straw, samantala, nung araw, kaya tayo gumagamit ng soft drink straw dahil botelya ang gamit natin. Yes. At nabubungi yung bote pag binubuksan yung tansan. Yes. Una. Pangalawa, kaya natin ginaganon dahil may kalawang yung tansan. Correct. Oo, tama. Kaya kailangan natin ng straw. Correct. Now, plastic na nga yung boteng ginagamit natin ngayon. Plastic pa rin yung straw. That's adding insult to injury. Tama po ba? So that's unnecessary. Now, second, on the plastic coffee stirrer. No? Yung plastic coffee stirrer, would you imagine, pagkatapos mo i-stir yung coffee mo, tatapon mo na lang ng plastic? So saan ang punta niyan? Landfill? Let me ask this businessman na, how do you retrieve this? Wala. No clear answer of APR. So with that situation, unnecessary siya. Bakit? Pwede naman ako gumamit ng kutsarita na bakal na I can use it 1,000,000 times. Ang sisiguraduhin ko lang, wag lang manakaw yung kutsarita. Di ba? That is cheaper. Di ba? That is 1,000,000 times cheaper pa nga siguro kung billions mo gagamitin yan than the plastic. Dahil yung plastic, i-dispose mo. Etong kutsarita, hindi. And they say there's a problem in security and hygiene. I said, you can invest on the boiling water, kako. Ganyan naman all over the world. Nakababad yan sa mainit na tubig, di ba? But kako, sacrificing the environment just to be sure that you will be healthy, and be sure on your security reasons dyan sa kutsarita mong ayaw mong manakaw. Well, I'm sorry. I'm an enforcer of the environmental law, no? Hindi ako sa health at hindi rin ako sa security. Kaya ibang issue 'yan. I-justify niyo 'yan. Yun yung pinaglabanan namin, kaya nailusot ko yung dalawa. Nung nailusot ko, bigla kami dinamanda naman itong Oceana. Di ba dapat si Oceana kakampi ko? Kasi nga nailusot ko na itong dalawang NEAP, no? Ang gusto raw nila kasi, it's not enough. Sabi ko, enough or not enough, at least nabuksan na natin yung Pandora's box. Nag-umpisa na tayo. Hindi imagine para lang sumikat, talagang pinabira pa sa Inquirer. And I welcome naman their yung legal action, no? And I tell them, no, if they can give me a hard time, I will give them a hard time also. I'm trying to look at all the documents that they filed. I want to file a case against them also. Diba? They're dealing with the wrong person. You know, if they can kick us, I can kick us also. I'm not a government person. Talagang prinsipyo lang nilalabang ko. Sokdo lang matanggal ako rito, lalaban ko sa kanila. Oh, yun. Alam mo, Yusek, talagang that's why, we admire you for this. And, you're having this reputation, actually. But it's a good reputation, actually. Maldito daw nga ako. Maldito daw ako. Actually, we need a fighter, no? Lalo na dyan, alam naman natin, yung sa pwesto nyo dyan sa DNR. Damn if you do and damn if you don't, di ba? Parang ganun mangyayari dyan. So, you just have to be focused, and we really, one of those undersecretary and yung nagsisilbi na talagang admirable yung iyong ipita, kasi
talagang kokonti na lang ang mga ganyan somehow na mga pwedeng lumaban, ano? Lalo na sa kalikasan. No? Tinanong nga po ko ni Ma'am Arlene kanina kung nagpapahinga pa ako. We only have 6 years in this administration. Yes. But I assumed the office here in DNR 3 years ago, so I only have 4 years. And yet this problem that I'm facing now here in this DNR was long overdue na yung problemang ito na decades talaga, no, or shall I say century na nga ata yung problema rito that we need to solve, no. So now maybe we could, take the first step and let the next generation take care of the next steps, no. But again, as long as we are being backed by our good president, we will do our best talaga to solve this problem. Because damn if you do, damn if you don't. Really, tama po kayo dyan, no? Would you imagine, sometimes na-overrule pa kami ng mga taong may vested interest on certain businesses. Tapos lumalabas pa kami pa yung masamang tao, no? But again, I think the proof speaks for itself. We've been doing our job here in DNR, and at the same time, if you will notice, dati ho kasi pag naririnig yung DNR sa TV, sa radyo, tungkol sa illegal logging, tungkol sa mining, pero never nyo siya naririnig na naglilinis talaga or doing something clear for our environment. But now we're, trying to move heaven and earth just to make it sure that we can save the next generation. It's not about us. We can surpass this pandemic. It's nothing. Alam mo, Pilipino, napakatibay ng Pilipino. We will surpass this eh. But again, the next generation will not surpass this because in the first place, unti-unti talaga nagugunaw na yung mundo natin dahil sa pagiging abuso ng mga tao. Diba? Now, if you can see, meron din kami mga build back better, no? Yung pong build back better, kung paano ho yung nagbaha sa Cagayan noon. Would you imagine now, tapos dyan sa Marikina, ang ginawa nila, isinisisi nila sa mga quarry daw doon sa upstream. Pero nung dinredge namin yung kanilang river dito sa downstream at nilinis namin yung mga ilog, hindi naman nagbaha. So ibig sabihin, may pagkukulang sila. No, at itinuturo nila sa kapitbahay nila, hindi kailangan ganun. Sa tuwing may problema ang pag-usapan po natin solusyon. Huwag po natin pag-usapan yung problema lang. And that is our secretary. Kapag may problema, solusyon kagad. How can we solve this? Ito nga yung challenge sa akin ni Secretary Simatu. If the president will tell us to clean up Manila Bay, can you do it? Any suggestion? Sir, kako, I can do it. Talaga? Yes, sir. How will you do it? Sir, hulihin ko lahat ng building dyan sa gilid ng Pasig River, kako. Lahat ng nagtatapon dyan sa ilog, saka sa upstream, kako. Pagigibain ko, sir. Tignan mo kung... No, sige. Pag-usapan natin. That's what we've done. Kinasuhan namin lahat kasi. Yes. Lahat na nagtatapon. So, medyo na-control ng konti. Papunta na kami sa taas, papunta na kami sa Laguna Lake naman ngayon. Wow. Yes. Talagang saludo rin tayo, no? Of course, kay Secretary Simatu, no? That's why it is really a job na talagang sometimes ungrateful pa ang mga tao, di ba, Yusek, no? Yes. So, kulang yung oras natin, although we are 1 hour and a half and we want to have you again. Grabe, no? Kasi you know why? Kasi si Yusek kasi is really bringing an understanding, no, ang DNR na parang nako-connect because of course, yung language, the communication, kasi napaka-importante ng Yusek, yes, di ba? Na maintindihan ng mga tao kung ano ang ginagawa ng DNR, yes, and what it can do, no? So, yes. Yan, Yusek, thank you so much. You have any parting words? Yeah, just hoping that you can find time visiting the website or the Facebook site of the DNR and my website, my Facebook site also, DNR Undersecretary Benny Anticorda, to gain information about what we're really doing here in DNR. Hindi po kayo agrabyado sa amin. Yung konting sinasahod po namin, sinusulit po namin
para sa inyong lahat. And again, with this kind of government, alagaan nyo kami. Promise, aalagaan naman namin kayo. Maraming salamat po. But thank you again, Yusek, and thank you everyone, and thank you to the listeners and watcher, and of course, that's hi again, parating nanonood. Thank you, Yusek, and Thank I really you. hope that Mabuhay we po can have kayo, you again. Yusek. Maraming salamat po. Gustong pag-usapan. Thank you so much. Thank you. Thank Bye, you. sis. Bye. Bye. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.